Ito nga pala mga kabro, yung chassis nung TMX 155 na kinonvert natin sa 200cc plus 5-speed transmission from Alaminos, Pangasinan. So sinakay nila ito sa sasakyan para may kabit na natin yung makina na kinonvert natin sa 200cc at para mapaandar na rin natin at may tono natin yung kanyang carburetor. Okay, so dito nilagay ko muna yung gulong sa likod pang suporta. Baka sakaling matumba mayroon siyang gugulungan. Okay, so dito mga kabro, ayan, i-prepare ko na yung kanyang makina at isasalpak na namin dito sa chassis. Yan, makikita nyo busy din yung mga kasama natin dyan. Sila po nag-overhaul din sila ng makina. Ayan, so dito mga kabro, tatabasan ko muna pala dito yung itaas sa may ilalim ng chassis. Dahil yung kanyang cylinder head cover ay hindi natin matatanggal kung hindi natin tatabasin to. Yan, dahil yung kanyang cylinder head cover is naka-repaint na, pangit naman kung doon tayo magtatabas sa may cooling pin niya sa ibabaw. Kaya dito na lang sa chassis tayo nagtabas para hindi tumama yung takip ng cylinder head kapag mag-tune up or magtatanggal tayo ng cylinder head cover. Okay, so dito ikinabit na natin. Sinalpak na natin mga kabro at kasama ko yung aking pamangkin dyan. Yan, sa pagkabit ng mga tornilyo ng makina. Alright, ayun o, shoutout kila boss na nakatayo at nanonood sa amin habang kinakabit namin itong makina. Sila bossing from Alaminos, Pangasinan. Yo, maraming salamat sa tiwala boss sa pagdayo dito sa aming laboratorio. Ayan, malapit nang dumating yung bagyo mga kabro. Mag-ingat tayong lahat dahil napakalakas daw ng bagyong ito. So, i-safety natin lahat ng ating mga gamit at syempre yung mga alaga natin, mga aso. Ingatan natin lalong-lalo na kapag bahain ang inyong mga lugar mga kabro. Ingat, i-safety natin yung mga alaga natin. Kasama natin yan sa ating pamilya. Okay? So, ingatan natin ang ating mga pets or ating mga alaga. A few moments later. Okay, the moment of truth, nailagay na natin mga kabro yung makina ni Bossing from Alaminos, Pangasinan. Anong pangalan ni Juan bro? Yung mayari? Noel Ferrer. Ayan, Boss Idol Noel Ferrer. Ayan, yung pamangkin mo, si Bossing. So pandarin na natin. Nirekta muna natin dahil wala yung susi, nakalimutan ni kabro. Naka-iron pipe mga kabro. Ayan, so expect na natin na maingay ito. Oh, syempre yung dati pa rin pinagbabawal na tangke. C2. Yan. Ayos. Tinono pa natin yung carbs. Tapos sa spark plug medyo masyadong malapit kaya nilayo natin ng konti. Yan. May ingay ah. Ayan siya mga kabro. Bossing Noel Ferrer, ito na yung motor mo. Pwede nang pang-stroll-stroll sa barangay. Ayan. So, patayin na natin. Okay. Dito, konting kwan na lang. Kalikot-kalikot sa panlabas, no kabro? So, itong body nito, isinakay nila doon sa sasakyan mga kabro. Naunang pinadalin niya kabro itong makina. Nakabox ng JRS Express. So, ngayon pwede nang iuwi ni kabro to. Yan. Bro, wala kang shoutout. Shoutout kay John Kurt Horn. Yun o. Salamat sa sakyan. Ikaw bro, wala kang shoutout. Wala? Nahiya. Itong customer natin ngayon, medyo may lahi si ka bro. Medyo lang ba o talagang meron, no? Meron talaga. Oo, meron talaga. Sana all. Sana all. Okay. Oh, sana all? Sana all. Sige. Ayan. Ayusin na lang natin yung mga dapat ayusin dito para may iwan na ni kabro.